ganda naman dito. Tingnan mo, oh. Oh, tingnan mo, Barak, oh. Ang ganda ng view. Kasakay na daw siya. Sige, Saan bye. kaya Sumakay ka na. ang punta niya sa pasakay? Sige. Diyan ka, picture tayo. Kalami ba diri? Asan na yung Naliligo tayo. meron na pala dito. Asan na yung mga yun? Sarap maligo dito. Hindi ba pagkakain na? Dong, picture tayo, picture mo tayo. Ayaw ko ng picture. Ginawa ka nanday. Wala man akong sahod pa. Wala pang pera. Hindi binigay pa yung sa akin. Hindi ka nilalamig, Inday. Hindi. Asan sila? Ay, picture kayo dito. Diyan, picture kayo. Diyan, makagabilangkad, Shailin. Kung ba kayo mapapicture, gabilangkad. Sa ikaw na po, G. Ito, G. Apel, G. Picture dong, picture dong. Ay, kayo naman yan, Teros. Doon kayo. Atay, ah. Patayo muna. 1, 2, 3, go. Sali ako, sali ako. Sali ako. Ano picture natin, Day? Sige ganyan. Hindi, malo. Ba't saan kami pupunta kay Go? Uy, baka maiwanan natin. Nandiyo ba sila? Si Giselle, wag si Purita. Wag si Priting. Ikaw, magpicture. Hindi ako magpicture eh. Sige. Ayaw sa inyo, ayaw sa inyo. 1, 2, 3. Ba't mag-picture? Ang UC ba private? Oh.
Yan, May naglilinis pa dun. Oh. Ha? May estudyante na. Oh. University of Cordillera. Hindi, siguro mag-aral si Janil pag mag-ano na siya, no? Sino? Janil. Wait, baka isilyo yan. Bakit? Private nilang isilyo? Oo. Ang isilyo kasi pang mga, ano, yung, ang tawag doon? Ano, si Barak nung nawala na. Mga medicine. Ah. Ito, mga business. Hindi ko pa ito kakain. Saan tayo kakain? Ha? Dapat kakain muna tayo kayo mag-close. Tara, tara. Hoy, punta na tayo sa burger. Dapat kakain muna tayo, magsasara na yun. Dapat dyan kayo mapapicture o kasi may ano, may lights. Uy. Uy, AG daw. Ano? Ah. Asa na si Barak? Tara, punta na tayo sa Burger King. Tapos, sana all. Kakain muna tayo, magsasara na, hindi tayo makakain. Hindi, no. Gusto Macdo yung pa rin. burger, yung ano, Tara, burger tara. steak. Ta. Di ka na, Day, mamaya na. Uy, mahulog yun. Yung babae. Naku, nawala si Barak. Baka doon to sa kabila dumunta. Picture na kayo. Picture na kayo ng banat. At SM Megamall. Eh, Partner pa na tayo. si Pretty. Uy, dito tayo, dito. Asan yung dalawa? Oh, wow. Asan yung si Parang tatawagan natin? Oh, wow. Ang ganda ni Maring. Nawala si Barak. Barak, asan ka na? Barak! May signal si Barak. Barak! Sandali lang, paano ba ito? Nandito nga eh. Sa taas nga. Na doon na lang tayo magkita sa Burger King. Doon na lang tayo magkita sa McDo. Asan ka babanta? Oh, nasa saan sa sinima doon? Saan banda? Barak! Galing ako din sa may sinima eh. Kain muna tayo. Kakakain na naman. Patay mga kain. Kain muna tayo. Man, sure. Saan na kayo? Saan kayo doon? Baliktad. Okay. One click. Okay. Dong, mag-Giros Grill na lang tayo. Ah, charing. Yayamanin. Uy, mura lang yung sa cellphone. Oh. Ano ba yan? Hi guys.
Hoy. Uy, si Maring, oh. Gandaan, tabili ka. Ay, nawala na naman. Sabi mo, siguro. Nawawala na. Ayun o. Nasaan? Di ko na. Ayan mo to. Dong, ayan na yung si empanada, Dong, oh. Meron na kayong pinada. Gusto ko niyan, bili ako niyan. Wait lang. Bili. Ayan na. Baka magsara na sila. Sige, bumili ka. Dito na lang daw, oh, natira. Yan na lang natira? Yes po. Magkano yan? 35 po isa po. Kunin ko lahat yan. Ay, tatlo lang? Tatlo lang daw ang kunin. Sige, akin na yung tatlo. Bayaran mo. Pinada mo dun. Mas masarap to. Kasabi tsaka ano po, spaghetti. Sige, kahit anong Tignan ako. Ay, dalawa. gusto niya bumili. Baka daw Sige. masarap. Kahit ano. Eh, ganyan lang ako. Walang chicken? Wala mo. Kasabi lang. Chicken. Atoy. Bit malo. Sa haba-haba mo ng binunto. Na. Musi mo. Uy. Kala ko 180, 680 pa lang. Brum brum! Kre-kre. Ginoo ko si